Kod si Mami Linda Wee, nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin, mga followers natin sa Facebook Live. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po namin, iniintay lang natin mag-hook up DCGB Legazpi at tayo po ay mapapanood din sa Facebook Live ng DCGB Legazpi sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Hopefully ay maka-hook up na po sila at mag-feedback yung ating mga angel dyan sa area ng Labo, yung ating mga angel dyan. So, good morning sa aking magandang batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim. Ingat-ingat lang tayo din, ha? Tayo na mga senior citizen. Diba? So, anyway, sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At kami po ay sa aming grupo ni Health Code International, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Mag-ingat po tayo. Opo, kasi kagabi lang kagabi na-update ako ni Idol Ken about yung mga positive dito sa area ng Bicol. Ang taas pa po talaga. Nasa 3,925. Report yan kagabi. At marami na rin po yung syempre, yung namatay dahil na COVID. Pero I tell you people, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Opo, matuto tayo, protektahan yung ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay. Masanay na tayo na mamuhay dito sa tinatawag na, new normal, na para abnormal. New normal, abnormal, diba? Hello kay Ma'am Mylene Encinares dyan sa CMD office in Sipocot. Hello sa inyo dyan. So, ayun, medyo syempre alarmado tayo dahil ayaw tumigil yung COVID. Pero sabi nga nung naririnig ko yan sa sa radio na ayon nga daw sa mga expert na talagang yung COVID na yan talagang magi-stay. Paano tayo ngayon, 'di ba? Follow the health protocol at sundin natin yung advice ng aking kababayan na doktor, si Dr. Mike Navera. Sabi niya, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. So, follow the health protocol. Alam na natin yun, dapat wag tayong mapagod doon sa ginagawa natin na lagi na lang naka-face mask daw. Minsan, nakakasawa na nga yung face mask na yan, diba? Follow the health protocol. Pero sabi niya, ito gusto kong i-share sa inyo. Sabi niya, ito yung pinakang number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kahit ikaw ay nabakunahan, kahit ako ay nagpabakuna na, hindi ako excuse. Hindi ako excuse. Sa pwedeng mahawa ng COVID-19. Sa ano yung pinakang panlaban natin dyan is malakas na immune system. Diba? Sabi yan ng aking kababayang doktor, pinaka number 1, palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Okay? Hello kay Ma'am Susan. Ano ba yan? Susan Abais and Ma'am Lydia Villamir. Jacinto is watching. Lydia Villamir Jacinto is watching. Hello. Hello sa inyong lahat. Sana may matutunan kayo sa mga i-discuss ko ngayon. Okay? So, tandaan sa mga, hopefully, naka-hook up na kaya ang OKFM in Daet at 100.5
Cool Radio Inda at Camarines Norte. Paramdam kayo po dyan sa Camarines Norte kung live na ba ang programa natin dyan. Hello kay Ma'am Remy Faustino. O, buti ka pa, Ma'am Rems. Naglalakad-lakad ka dyan sa may, mga tabing dagat. Di ba? Yun ang maganda ha, yung nakakalanghap tayo ng natural, fresh air. Di ba? Sa dagat, sa mga bundok-bundok. O di ba? Kaya ako gusto ko rin talagang maglamyerda sa mga bundok-bundok, sa mga dagat-dagat. Oh, that's good for us. O di ba? Something na nature, something na natural. Kailangan talagang alagaan natin yung ating mga sarili para lagi tayo healthy. Opo, yun ang panglaban natin ng malakas na immune system. Kasi marami akong nalaman na nabakunahan na COVID o ano nangyari, di ba? Si Mayor Isko, nabakunahan, pero na-COVID pa rin. Meron din akong kakilala, kanina nag-PPM sa akin, mula daw, ay grabe talaga. So, buti na lang ako, nung ako binakunahan, wala lang akong naramdaman. Siyempre, kasi ako ay alagang Power Trio. Hello kay Ma'am Carmelita Manlangit. Ito si Ma'am Carmelita. Matagal na natin itong user ng CMD dyan sa 3rd District of Balbay, o dati di ba dito kayo sa Legazpi, pero dyan na kayo ngayon, Ma'am Carmelita Manlangit sa area ng Ligao, 3rd District, okay? So, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people, and of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin, kasama po ang kabuhayan. The business side of Health Code International, huwag niyong itatabi yung part na yun. Kasi po, to a lot of people, ang dami po naghahangad ngayon na sana madagdagan ng kita, sana dumating ang time, parang ako noon, sana dumating ang time na hindi na talaga problema yung pera. And we made it because of, nang nag-join kami dito sa Health Code International. Pwede nyo gawin ang negosyo, yung mga magagaling dyan mag-online business. O, pwede nyo i-online talaga yung ating product. Hello kay Ma'am Nancy Reginaldo is watching, okay? So, health at kabuhayan. O, pero siyempre, pag gusto mong gawin ng negosyo, dapat ay, member. Dapat member. Oo, sa atin. O, huwag kayo magninegosyo kung hindi kayo registered distributor dito sa Health Code International. Kahapon pa lang, nag-conduct ako ng coaching sa mga leaders na gustong gawin ang negosyo, at akalain mo yan, ang lawak pa ng area na pwede natin i-reach out. Ang laki pa ng population na hindi pa nare-reach out. Tandaan nyo po, ang goal natin is to put HCI product in every home. Yun ang pinakang goal natin. Ito yan dito tayo about the health. Our products tried and tested. Unang-una i-discuss ko nga ito sa inyo paisa-isa. Habang kaya ng aking boses. This HCI CMD, this is really an answered prayer sa family namin. Oo, unang nirestore yung anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor, asthmatic. Asthmatic po yun. Alagang ospital. Mula 4 years old po, 17 years old na yung anak ko nang dumating itong HCI CMD. Tandaan po, alaga siyang ospital. Maraming sakit. Nag-umpisa lang yun sa asthma. Di ba? Siyempre kami may tinatawag na company doctor, takbo kaagad ako sa doktor. Reseta. Di siyempre sunod naman si mami, reseta. Nagkaroon na ulit-ulit na nagkakaroon ng sakit. Later on, nagkakaroon na ng tonsillitis. Kaya lagi may fever. Because of the tonsillitis, yung puso naman, rheumatic heart disease. Yun pala po ay komplikasyon ng kanyang tonsillitis, nagkaroon ng rheumatic heart disease. Ulit-ulit umiinom ng mga gamot. Ulit-ulit umiinom ng mga gamot. Nako, nagkaroon na ng mga dagdag na komplikasyon. Katulad ng sinusitis. Diba? Severe sinusitis, insomnia, hindi na nakakatulog, iritado na sa buhay, lagi may sakit, lagi may lagnat. Yun po ang kinalakihan ng anak ko mula 4 years old, 17 years old na po nang dumating ito. Pero yan, hello kay Ma'am Rowena Bastito. Power yung program nyo ni Doc Marco. Kapon, Ma'am Wen, congratulations po sa
grupo ninyo. And also, Mr. June Belandres, ang ating mga ka-HCIBs family. So, ito, kwentong, bakit nga si Mami Linda Wee talagang in-embrace ko yung kagandahan, itong product na to, okay? Tandaan, yung anak ko, siya yung pinagamit ko ng iba-ibang food supplement. Nagre-reklamo na nga noon, sabi niya, Mami, in fairness, ayaw ko lang mag-mention ng mga pangalan ng food supplement na nasalihan ko before, mga 6 po yun, at ginawa kong guinea pig yung anak ko. Uminom ng, kasi doon, ayon doon sa presentation, magaling sa mga sakit. So, syempre, pinagagamit ko yung anak ko. Nagre-reklamo na yung anak ko. Sabi niya, Mami, ang dami ko nang nainom niyan, hindi pa ako gumagaling. Anong sagot ko? Anak, baka sabi ko, kulang pa. Sige lang, ituloy mo lang. So, sumusunod naman yung anak ko, may mga liquid, may mga tablets, kapsula, pinapainom, gano'n na para ma-restore yung health. So amazing nang dumating ito. This is actually pang 7th na food supplement na hinawakan ko. Galit ako. Ayoko na. Kasi food supplement na naman. Kung hindi sa anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor, o yung mga nanay dyan, di ba yung mga anak natin, kahit hindi magsabi na masama ang pakiramdam, sa tingin mo pa lang, alam mo na. Di ba? Alam mo na. Sa tingin mo pa lang, alam mo na. Sabi ko sa kanya, anak, masama ang pakiramdam mo. Oo daw. The time, eto yan. This is real, the real story why si Ma'am Melinda Wee in-embrace yung opportunity na ang product namin doon, CMD pa lang. Opo. Ngayon, kasi nang binabasa ko po yung leaflet about the CMD, hindi ko talaga naintindihan. Hindi ko talaga naintindihan kasi negative po ako. Kung di doon sa anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor. Ngayon, eto na yon. Dahil wala akong mabigay na gamot, nang hawak-hawak ko to, ang naalala ko lang yung sabi ng nag-alok sa akin na hindi ko pa nga binabayaran kasi kapatid ko magaling sa iba-ibang sakit. Malay ko dito sa product na to, ha? Malay ko dito. Sabi ko, anak, kumuha ka nga ng tubig sa baso. Binigyan ko ng 10 drops. 10 drops po, pinainom ko sa anak ko. Alam niyo po, 20 minutes, nagtatanong yung aking anak. Ano daw yung pinainom ko? Sabi ko, bakit? Kasi lumakas daw siya. At nagsusubside yung mga nararamdaman. Tandaan, ang mga sakit niyang alagang ospital, asthma, tonsillitis, rheumatic heart disease, ulcer dahil sa kainom ng gamot. 'Di ba? Ayan, rheumatic heart disease, ano pa? Sinusitis, severe sinusitis, insomnia, panghihina ng katawan. Akalain mo yun, high school, nahihimatay na? Anong problema? What went wrong? Na kung ang anak ko ay alaga ng doktor, dapat healthy siya. Bakit hindi healthy yung anak ko? Okay? So, nang ito pinainom ko, 20 minutes bumalik yung anak ko, sabi niya, Mami, anong pinainom mo sa akin? Sabi ko, bakit? Kasi lumakas ako. At nagsusubside yung mga nararamdaman. Alam niyo po, sabi ko, anak, hindi ko alam to. Pinaano ko po sa kanya, sabi ko, basahin mo na lang itong leaflet. Sabi niya, the following day, Mami, ang laman ng CMD mo, minerals. O, buti yung anak ko naintindihan. Yung minerals, yung laman ng ating product. At sabi ko sa kanya, anak, kailangan nga ba talaga yan? Sabi niya, oo. E di mag-take ka, sabi ko, 10 drops 3 times a day. So amazing. Na days lang nagbago yung aura. Na-imagine nyo po, mga listeners natin, hopefully, ay teka muna ha, hopefully ay naka-hook up. Naka-hook up, sabi ni Ma'am Sheila, ano ba to? Naka-hook up Cool Radio and OK FM. Sige, hello dyan sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte. Okay. 2 radio station din dyan naka-hook up sa atin ngayon. Okay, pakinggan nyo yung kwento. Ito yung kwentong nangyari to. This is 17 years ago, okay? So, tuloy-tuloy sabi ko, nung sinabi niya na, ang tanong ko sa anak ko anak, kailangan nga ba talaga yung minerals? Sabi niya, oo. O di mag-take ka 10 drops 3 times a day. So amazing, nagulat po ako. Because days lang nagbago yung aura. Tandaan na days. Mila, di ba? Alaga siya alaga siya. Ang katawan niya, lutong-luto na po sa mga antibiotic. Mula 4 years old, 17 years old. Days lang nagbago. Okay, so,
napansin ko hindi na kailangan yung gamot. At naging very active sa school. Oh, so amazing. When he graduated magna cum laude. Bali, dalawa yung anak ko po na nurses, na plano namin ay mag-abroad sila para gumanda yung buhay namin. Pero this is really an answered prayer. Nang gumanda ang buhay, ang health namin, at na-prove namin na maganda, we started reaching out people. Not, actually, in my case, nung ako nag-share nito, it's not really to earn, to do the business, but to help people, for you to be able to experience what we've experienced. Nabago po yung buhay namin sobra-sobra. Promise. Nabago po. Oo, na dating bankrupt na, hindi na po bankrupt ngayon. Marami na tayong branches, marami mga dinikit sa atin ni Lord na mga taong tutulungan. Ngayon, mga magaganda ang buhay. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma at kay Sis Ines Lobiano. Musta na, sis? Oo, ingat-ingat lang tayo lagi, ha? Ingat-ingat tayo ng mga senior citizen. So, yan. Dapat ayan, sa bagay, malakas kayo mag-order dito para dyan sa ating Daraga Center ng Avon. Dyan sila po, sina Ma'am Weng Lobiano. Oo. Okay, so, ayan, patuloy tayo. In-embrace namin the opportunity na gawin, ito yung mag-share sa mga tao. Unang, na-restore health ng family, sumunod ang kabuhayan. And this time, kahit na nag-COVID po, hindi po kami naapektuhan. Lalo na ngayon na marami na tayong product. And of course, for those people na gustong gawin ng negosyo, opo, we share to you people, the business side of Health Code International, hindi natin ipinagkakait. Actually, may mga tinatrain ako ngayon na mga younger generation na sila, sabi ko, tingnan nyo yung market. This is an opportunity na pwedeng magbigay sa inyo ng income na more than an income kung kayo ay empleyado. 'Di ba? Kasi ako, iba yung nangyari sa akin. I worked for 15 years. I was once PLDT company, 'di ba? Matatag na company, malaki yung sahod namin pero lagi mang kulang yung sahod. Dito ko lang na-experience ang magandang buhay, yung bang hindi ka na mamroblema sa pera, hindi ka na mamroblema sa health. So, eto ngayon, ano pa nga bang hingin ko kay Lord? We are blessed, okay? So, sana ma-share ko rin sa napakadaming tao the business side of Health Code International. Aralin nyo po. And one time, siguro sabi ko, pinaplano ko nga, gawin kong Facebook Live yung presentation or kaya via Zoom. Opo, yan pwede kong gawin. Hello kay Ma'am Josie Sabdaw. So, tandaan po, for 8 years, eto yan na, gaano ka-amazing yung ating CMD. Yung tawag nga dito ng mga tao noon, Christ Miracle Drops. Tandaan, bakit tayo may mga sakit? Bakit nang hina ang katawan natin? Because of mineral deficiency. As ayon kay Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Oh, may sakit tayo because of mineral deficiency. Pagkain natin, pinalaki sa fertilizer, kulang sa minerals. 'Di ba? Ilang klaseng minerals lang nasa fertilizer? 3 po, NPK. Nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy yung tao. Samantala, flashback natin ha. Ano na to? Health teaching on the air na tayo ha. Sana may matutunan kayo. Ngayon, lalo na ngayon, na hindi kami nakakapag-conduct ng maramihan na health symposium. So, dito ngayon, through radio program, mag-i-inject na ko sa inyo ng mga information. Okay? Bakit nagkaroon ng mineral deficiency? O yan, eto ngayon, simple. Di ba noon, yung mga pagkain natin, lumalaki po sa mga natural na minerals sa lupa. Kasi doon sinabag ni Lord yung mga minerals. O di ba, tayo yung pinakang love ni Lord of all creation, tayo yung pinakang love niya. At alam ni Lord na tayo ang katawan natin ay minerals. Kaya nga galing ka sa lupa, babalik ka sa lupa. So, yung mga minerals na yan, ginagamit kada segundo. O di ba? So, yung pala maraming reservation si Lord. Nilagay sa lupa yung mga minerals. Yung pagkain natin, doon tinatanim. Tama? Ang mga minerals, ito tandaan natin na
all living things needs minerals. Ayan, gusto ko dinidiinan ko ngayon, sobra-sobra ang minerals natin. Bakit kailangan natin ng minerals? Okay, all living things needs minerals. Who are these living things? Plants, tao, hayop. Kung wala yung mineral sa katawan natin, patay na tayo. O di ba, galing ka sa lupa, babalik ka sa lupa. Yung mga minerals, yan po ang pinakang gasolina ng ating katawan. Useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala ang minerals. Tandaan na, kada segundo, ginagamit ang minerals. Ibig sabihin, nawawala. So, paano naman makakabalik yung minerals? Pagkain po. Diba? Yung mga kinakain natin galing sa lupa. Sumipsip ng minerals. Ang nagpalaki ay minerals. So, pag kinain natin, andyan sa atin ang minerals. Oh. Noon, walang ibang iniinom kundi tubig, tubig, tubig. Diba? Noon, ang tubig mayaman sa minerals. O, diba? Kasi galing sa lupa. Naalala ko pa nga noon, kahit elementary, high school, college. Sa school, hindi kami sanay gumamit ng baso. Di ba? Hindi kami sanay gumamit ng baso. Di ba? Kasi malinis pa yung paligid noon. Di ba yung mga poso sa school o sa mga gripo. Inom ka lang doon. O di ba? Yung mga tao malalakas, hindi basta-basta nagkakasakit. Ano ngayon? Lalo dito sa amin sa Legazpi, kadumi ng tubig. Kailangan no choice tayo kundi uminom ng galing sa water station o kung saan dumaan ng filtration, wala na yung mineral. So, di ba, sa nagkaroon ng mineral deficiency. Dahil tandaan, ang pagkain natin, pinalaki sa 3 klaseng minerals lang. Ang tubig na iniinom natin, wala ng minerals. So, kailangan kaya swak na swak. Kasi kung magtatanong kayo, bakit hanggang kailan ba ako iinom ng CMD? Habang buhay po, kailangan natin yung minerals. Kung gusto nyo, lagi kayo healthy. Tandaan, around 80 kinds of minerals ang kailangan ng katawan natin. HCI-CMD is more than 92 actually ang nandito. Kompleto at balanse. May tanong yan, hindi ba ako masisira ng CMD mo? Paano ka naman masisira? This is natural. Natural po ito. At ang mga minerals na nasa CMD, dating nasa katawan na natin yan. Dating nasa katawan na natin, nawawala lang. O diba, nag-iihi ka, nagpupo ka, na-stress ka, na problema ka. Yung mga minerals nawawala. Kailangan ibalik natin. That's one way para alagaan natin yung ating mga katawan. At tatanong ngayon, sino-sino ang pwedeng mag-inom ng CMD? Okay, teka lang ha. Sino-sino ang pwedeng uminom ng CMD? Healthy people, take CMD, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take CMD to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Yun ang sikreto. Kasi may mga cases tayo, katulad nung pumunta dito ng isang araw, na-prove nila noon na maganda talaga yung CMD, na-restore sila, na-restore yung health nila. Dahil na-restore na yung health, kinalimutan na. O ngayon, bumalik yung mga sakit. At sasabihin niya sa akin, Ma'am, uminom kami ng CMD. Bakit bumalik yung mga sakit namin? Diba, sinasabi ko yan sa inyo. Itong, lalo na, lahat ito, the power trio, ginagamit ng katawan natin. Kada segundo po. O sige nga, subukan yung 3 araw, huwag kayong kumain. Diba? Huwag kayong uminom ng tubig, o diba, manghihina tayo. One way para alagaan yung ating katawan, para lagi tayong malakas at hindi tayo basta-basta mahagip ng COVID, aside from following the health protocol, yan, mag-take kayo. Palakasin ang immune system. Kaya naman swak na swak, the HCI-CMD, the CBF, at ang ating Supreme. Ano ba yung laman nitong CBF? Ang CBF po, ang component niya is, spirulina, chlorella, and wheatgrass. It's a plant-based. Lahat ng vitamins, except vitamin D, sunshine vitamin, nandito po sa ating CBF. Mataas ang protina na kailangan ng katawan at lalo na yung ating brain. Oo. Katulad po ito ng mga pagkain ng mga astronaut sa space. 'Di ba? Hindi man sila nagdadalang kilo-kilong karne, kilo-kilong gulay, kilo-kilong prutas. Anong baong nila is microfood? Ito po 'yan.
Kahit sa mga baby, pwede po siya. Yung mga, ano yan, bottle feed, pwede nyo dikdikin, ihalo nyo sa dede nila, sa mga gusto magbuntis, sa mga buntis, sa mga nagpapasuso. Ganun ka-safe po yung ating produkto. Kaya, di ba ako niyan, pwede mo overdose? This is food at natural. Ma-overdose ka ng mga pagkain na mga artificial. Pwede pa. But not our product. And of course, to complete our power trio is the Supreme Juice. Itong ating Supreme Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Nung nakita ko sa demo, sa presentation ng ating doctor, na yung mga iniinom pala namin ng mga juice, mga drinks. Siyempre, mahilig tayo sa may kulay. Mahilig tayo sa mga masasarap. Pero tingnan nyo yung label. Ako kasi noon, ako yung tao, hindi talaga ako, basta nakita ko doon sa mga restaurant at natikman ko na masarap, sige lang. Sige lang. O, anong nangyari? Di ba bagsak yung health namin? Ngayon namulat ako. Alam nyo po, minsan mga followers natin, kailangan muna natin masira bago tayo matuto. Bago itama natin yung mga mali. Okay? Hello kay Sir Marvin Gao po. Musta na kayo dyan? Power na kayo dyan sa Mindoro. O, diba? Sige lang, basta ingat lagi ha, kasi ang COVID nandyan pa rin. Oo, Ma'am Josie Sabdao, kailan ka na uwi, Ma'am Josie? Diba? So, anyway, so, ang Supreme Juice natin, ito talaga, this is really a perfect combination. At good news sa mga listeners natin, ginamit talaga ito ng mga na-COVID. Kaya ang dami natin mga testimonies. Hindi lang clear yung ng mga testimonies kasi syempre hindi na actual na interview, medyo sila yung ang daming na COVID, nag-power trio talaga. Kaya totoo 'yon. Palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Oo, 'di ba? Sabi ko nga sa mga mag-ingat tayo. Even my staff, sabi ko, mag-ingat tayo. Pero pag sabi ko, meron na COVID, merong na symptoms ng COVID, nako, anuhin nyo kaagad ako dahil power trio, i-high dosage natin yan. Kasi po, eto yan, ang mga listeners natin, ha, na-prove natin. Ito, sekreto natin to, atin-atin lang to, ha. Na-prove natin ng ating power trio, magaling sa mga viruses para labanan ang mga viruses. Katulad na, number one na, di ba, yung Hepa B, walang gamot sa Hepa B. Ilan na seaman positive sa Hepa B? Power trio. Opo, nag-negative. Nagulat pa nga yung doctor nila na nag-negative. Paano nangyari yun? Yung isa, 3 years na. Actually, yung isa, CMD pa lang yung ginamit ko sa kanya. High dosage CMD. 3 years positive sa Hepa B. Every 6 months ang check-up para ma-monitor kung andyan pa ba yung HEPA, positive pa rin. Alam mo, 27 days, high dosage CMD. Actually, mababa pa nga yung binigay ko sa kanya noon. 25 drops 3 times a day, tapos healthy lifestyle. After 27 days, timing na schedule ng check-up niya, laboratory, nagulat pa yung doktor niya. Paano nag-negative? Ganun ka-amazing. And also, ng kapanahonan na, yun na, pag usong-uso yung, yung salamok, dengue. Pag usong-uso yung dengue, ito ha, tandaan nyo yan. Pag may lagnat pa lang, mag-high dosage na po. Opo, kung tipid sa budget, at least may CMD, pero sikapin nyo na power trio, mas mabilis po ang epekto. If ever may na dengue sa pamilya, huwag kayong mapraning. Ang dengue po, tandaan niya, yung dengue, mga 3 days po yan mag-fever. Ang tendency is, after that, ay babagsak yung platelet. Doon kayo mapapraning. Sasabihin sa inyo ng doktor nyo na kailangan ng i-confine at sasalina ng dugo. 2 staff ko po na dengue. Hello kay Ma'am Beverly Rabanes. 2 staff ko na dengue. Yung isa 50 na lang yung platelet, yung isa 53. Nung akala daw nila tarangkaso lang, pero hanggang bumagsak yung health, nung nagpa-check up, positive sa dengue. Alam mo, power trio ko lang yan. Power trio. Yung 1 day lang, nag-take sila ng power trio, naramdaman na nilang tumataas na, gumanda na yung health nila. So, di ba, dengue is virus, Hepa B is virus. And this time, talagang sinubukan ng aming company na nag-sponsor sa mga na-COVID. Opo, talaga yung aming company, isang power trio.
Oo, para i-prove lang na maganda talaga, magaling. O di ba? Power trio, ang dami po na mabilis ang recovery. So tandaan natin na ang product natin magaling sa iba't ibang sakit. Ano man ang sakit ng tao, pag naagapan ay natutulungan. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin, pati sa COVID-19 ay natulungan yung ating product. Actually, may mga nasa, parang ito si Ma'am Beverly ay nasa ibang bansa. Oo. May mga, dahil nga sa maraming Pilipino ngayon, nagkwento-kwento na, oo, nag-o-order dito sa atin. Pwede tayo magpadala ng inyong mga order by, ano na nga yung pinadalhan natin last time. Hindi siya LBC. Parang DHL. DHL. Ayun. Medyo maigpit lang sa area ng Middle East. Kaya last time, ang pinadala ng iyong lingkod, pinadala ko sa isa tao yung 2 beses volume na kailangan ng mga kababayan natin, mga OFW sa ibang bansa. We need to help these people. Maraming orders ngayon, kaya salamat sa mga taong nagtitiwala talaga. Madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. But of course yan, Power Trio ha, Power Trio. Kung gusto nyo, ako alagang Power Trio. Sabi ni Sir Marvin. Ano ba sabi kanina ni Sir Marvin? Oo, minsan ayaw nila 61 years old na po ako, senior citizen. Alagang Power Trio. Di ba madalas sabihin ko yan noon nung marami akong sakit, taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Nako, para pa rin akong nauupos na kandila. Alam nyo ba na na-reach ko na yung experience ko na yan? That was 17 years ago, yung parang hindi na ako abutin ng 2 taon dito sa mundo. And this is really an answered prayer. Kaya kahit na magasgas yung aking boses, mag-explain sa mga tao, kailangan talagang mag-share sa mga tao. Kailangan tumulong. In so many ways, yung ginagawa kong pag-lecture, pag-share ng product, nakakatulong po tayo sa mga tao. Tried and tested. The best doctor to yourself is you. Kailangan lang talagang ibigay natin sa ating mga sarili, sa ating mga katawan, yung mga kailangan ng katawan natin. Makinig kayo dyan para healthy tayo, pare-parehas tayo healthy. Ano na to, habang kaya ng power ng aking boses, yun, ibigay natin. Ito, lecture din ito ng mga doctor namin. Madami tayong doctor dito. Kaya lang, syempre, natutunan na natin yung mga lecture nila. Kaya ito tayo, magagaling na tayo mag-share. Pero sinishare ko sa inyo, based rin sa mga lecture ng mga doctor natin. Okay. Ang sakit ng tao, tandaan natin na 20% genetic naman na 80% lifestyle. O ano yung kaya natin itama? Ano yung kaya natin? Siyempre yung lifestyle. Kasi kami po noon, siyempre yung mga pagkain natin sa bundok, o diba, all natural. Nagtrabaho na ako, siyempre nainggit ka rin doon sa kaya mag-grocery, kayang uminom ng mga ganito. Ganon na rin ako. 15 years na gano'n ang buhay namin. Bagsak po kami. Ngayon, bumalik kami sa natural. Bumalik kami sa wet market. We cook food. Wala nang betsin, wala nang mga magic na yan. Wala na. Balik tayo sa bawang, sibuyas, kamatis, luya, paminta, asin, tanglad. All natural. Sige nga, kargahan mo ng kargahan. Yung sarili mo, yung katawan ninyo, na may mga preservative, anong mangyayari po sa inyo? Okay, sabi nito, nakikinig mi sa story ng anak nyo dito sa Bagasbas nakikinig. Rafael po ito, Bagasbas Diet. Oo, kumusta po yung anak nyo? Yan. Kumusta po yung anak? Ayun pala, kwento ko sa inyo kwento ko sa inyo. Pwede nyo po ako yung kasi pwede nyo rin yung mga, makatulong kayo in so many ways. Yung aking Facebook Live, pwede nyo i-share sa mga kaibigan ninyo na may mga health problems. Para kahit saan man po sila, sulok ng mundo ay matulungan natin. Balikan ko yung kwento ng anak ko. Nung ma-restore yung health niya, he was, di ba, college na noon, di ba? Alam mo, sabi ng anak ko, alam mo, mami, buti na lang, hindi ako nag-suicide.
Bakit? Plano mo ba mag-suicide nun? O di ba sabi niya, pabigat na ako sa'yo. Kasi akala niya, siya yung dahilan ng pagka-bankrupt namin. Akala niya, totoo yung sinabi sa kanya ng doktor na lifetime ang gamutan. Ikaw ba naman, batang-bata ka pa, ilan ba yung edad niya noon? He was 17 years old nang sinabihan siya ng ganon. Diba? Nabago po. Nabago. Wala nang iniinom na gamot. At sinabi rin niya nung sakitin siya, ako mami, hindi ako mag-aasawa. Anak, bakit hindi ka mag-aasawa? Hindi ko kayang mag-alaga ng pamilya. Lagi siya may sakit. Nabago po ngayon. Dalawa na yung apo ko doon. Nasa Mindanao po sila. Wala na, dalawa anak kong nurse, hindi na po nag-abroad. Dahil sabi ko nga, anak, we are blessed here in the Philippines. Tingnan mo, as a nurse, 'di ba, para gumanda yung buhay natin, punta ka ng abroad, doon mag-alaga ka ng mga foreigner para magka-dollar ka. Sabi ko dito, kung alagaan natin mga Pilipino, mga mga kababayan natin, ang alagaan natin. Parehas din po ang nangyari. We were blessed talaga. Opo, kaya sa may mga kung may mga kapamilya po kayo, pwede nyo yung mahanap nyo po yan, John Carlo Wee, makita nyo itsura nila. Na dati, so healthy na, pati yung dalawang apo ko doon. Dati po, nung sakitin yon si Nurse John Carlo, hindi alam saan tutubo yung pimples. Grabe, nakakaawa po. Nagsusugat-sugat yung mga kamay. Naglalagas ang buhok. Imaginein mo na lang yung ganon, alagang ospital. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya this time natuto po kami. Alagaan natin yung mga sarili natin. Okay? So ito ngayon pakinggan nyo to ha. Ano yan? Kailangan ibigay. Gusto niyo ba talagang maging healthy kayo? Hindi ba kayo basta-basta nagkakasakit? Ito, number 1. Matulog ng maayos. Ano ba yung kailangan natin? Tamang tulog. And the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning because healing takes place when a person is sleeping. Huwag niyong ipagkait ang tulog sa inyo. Sarili. Oo. I-monitor ko nga sarili ko. Ayun, naririnig ko. Live ako sa DCGB. Okay. Tingnan natin sana marami kayong matuto dito. Lalo mga parents ha. Okay. Bakit may araw? Kung paano ginawa ni Lord yung mundo? Bakit may araw? Para magtrabaho tayo. Maghanap buhay. Opo. Bakit may gabi? Magpahinga tayo. Diba? Healing takes place when a person is sleeping. Huwag niyo pong ipagkait sa sarili nyo ang tulog. Ako noon naabuso ko rin po yung sarili ko. Opo, kasi meron din kami noon, di ba? Shifting kami noon sa PLDT company. May duty ako ng 9 p.m. to 6 in the morning. Diyos ko, grabe yung pinagdadaanan. Para rin kaming naka-duty ka ng ganon, di ba? At saka yun, yung manonood ka pa ng teleserye. Hindi ko rin alam noon na yung ginagawa kong yun ay isang dahilan bakit bumagsak yung health namin, 'di ba? So nung nakita ko yung lecture ng mga doctor namin, sabi ko, Diyos ko, isa ring factor bakit bumagsak yung health ko, yung kulang ako sa tulog. Saka yung tamang pagkain, tamang nutrisyon. Opo, alam niyo, maraming mga pagkain diyan maraming mga pagkain na mabibili natin, mura lang. 'Di ba? Lalo sa wet market, yun ang kailangan ng katawan natin, hindi yung mga nasa lata. Hindi yung mga nasa lata. 'Di ba? Kami noon talagang nagpapakabusog din kami sa processed food. So ano nangyari? 'Di ba bagsak? Imagine niyo na lang kung hindi na restore yung health ko nung samantala ng 43 ako, feeling ko 60 years old. Ito ngayon senior citizen, 61. 'Di ba? Walang sakit, masarap ang tulog, walang aray. Samantala noon ang aray ko mula ulo hanggang paa, kaya pati ugali ko sira. Masungit. Hindi na po ngayon, wala nang dahilan para maging masungit tayo. Ayan, tamang tulog, tamang nutrition, proper exercise. Wag lang laging nasa aircon, kailangan magpapapawis. Ang yan. Importante yung nakakalanghap tayo ng sariwang hangin. Di ba? And of course, yan, dapat wag ipagkait yung tubig. Kasi 80% ng katawan natin is water. Dapat po yung tubig na yan mayaman sa minerals para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Yun ang natin. At sa katandaan na, kung magtatanong, pwede ba uminom anya yung anak ko? Ay, oo naman, kahit mga baby o yung mga apo ko nga sa Davao. Hindi talaga sila basta-basta nagkakasakit. Naka-CMD. Siyempre, bottle feed.
bottle feed. O, bawat timpla ng gatas, lagyan ng 1 drop. Kung may sakit yung bata, 2 drops per timpla ng tubig. At saka sa mga pwede nyo talagang gawin na pang first aid po yung ating CMD. Halimbawa, may lagnat. O, diba? Aside ang painom, nyo, pwede nyo pong ibanyus ba? Yung tubig, lagyan mo ng mga 5 to 10 drops yun, ibabanyus. Or spray. Gamitan nyo ng spray. Para papasok na yan, mag-absorb po yan sa katawan, yung ating CMD, pag ini-spray. Kaya, marami mga nanay ngayon, ang natuto, talagang may nakaredy talaga silang lagi na CMD sa kanilang mga bahay. Kasi maasahan mo talaga to sa mga emergency. Ayan, anong emergency? Ang katulad nung kwento ni Ma'am Remy Faustino na yung isa natin na member sa area ng Pandan. Oo, user sila ng CMD, of course. Nang dahil sa COVID, hindi na sila pumupunta ng Berak. Hindi na po sila pumupunta ng Berak kasi nga po, natatakot sila sa COVID. Ano yung sabi ni Ma'am Remy? Biglang na-stroke yung asawa. Biglang na-stroke yung bibig niya, yung mukha niya. Oh, yun yung kwento ni Ma'am Remy. Hindi nga lang kasi pag tinawagan ko si Ma'am Remy, pag mahina ang signal, baka hindi man masyado maintindihan yung kanyang kwento. So ano nangyari after that? Oo. Sabi niya, buti na lang. Sabi niya, yung bote ng CMD, meron pang natira. Meron pang natira. Na iniisip nila, kung ilalagay sa tubig, hindi na kayang inumin kasi na-stroke na nga. Pinatakpo pure. Maya na sulit. O, diba? Tama ba ako? Tagalog ba yung salita ko na sulit? Natuwid, nabalik. Okay. So, hello kay Sir Boyd Ebdani. Watching from Daet, Camarines Norte. Kaya naman daw, yung distributor na yun, the following day, biglang pumunta na sa Berak para lang kumuha ng ating CMD. Maraming kwento about na mga ganyan. Ganun din last time, last time din, I was in Daet, sabi ng isang customer. Sabi niya, ma'am, magaling talaga yung CMD mo. Sabi ko, paano mo nasabi? Na-stroke siya. Nangiwi na din. Sabi ng mga kapitbahay daw ay dali na sa ospital kasi stroke na yun. Hindi siya dinala ng kapatid niya sa ospital. Dinala sa CMD office doon kay Sir Boyd. Kinutsara yung CMD, pinainom. Maya-maya daw na nasulit ba? Hindi ko nga alam kung tama yung Tagalog. Nasulit, natuwid ba? Oo, sabi ko sa kanya, ma'am, sabi niya, warning ngayon, dapat everyday po nagte-take po kayo. Wag niyong iinom ka pag na-stroke ka uli, na mild stroke ka uli. Paano kung hindi ka na makarecover? Paano kung malala ka? At least yun, mild stroke pa lang. Okay? So, pwede mo talaga maasahan to. Opo. Kaya kung magtatanong, sa kwento pa lang talaga, grabe. Grabe yung ginawa na, nung isang, puro tayo, hindi ako kaya pa siguro ng power ko, painom lang tubig. Last time, the other day, yung batchmate ko, kino-convince ko, pangalan niya, Mr. Manny Atun. Sabi niya, okay naman daw siya. Sabi ko, try our product. Sa edad natin to, kailangan na natin to. Sabi, okay naman daw siya. Healthy naman daw siya. Healthy lifestyle. Okay. ganon lang yun. Biglang natawag yun at nag-order ng Power Trio. But after that, ayun na nga, nag-COVID, tapos, hindi na, nakalimutan na niya yung Power Trio. Okay. Nalaman ko na bypass operation, nagkaroon pala ng bara sa puso. So, kailangan ng prayers. Okay, sabi ko, ako iniisip ko lang talaga, sayang, sana tinuloy-tuloy mo yung Power Trio. Hindi ka sana na bypass operation. Ganon din yung isa ko rin na batchmate na stroke, biniak yung ulo po. Kino-convince ko na rin sila na sabi ko, sa edad natin to, kailangan na talaga natin to. Ayun, na-stroke. Ngayon, gulay pa rin po, kahit marami ng gastos yung family. So, it's too late. It's too late. Sayang. Yun ang sinasabing sayang talaga. Okay, kasi magkakaedad lang naman kami. Ngayon, ayun na nga, tumawag ngayon si aking batchmate, Mr. Manny Aton.
Sabi ko, ano mate? Sabi niya, magaling talaga yung product mo. Sabi ko, oh, paano mo nalaman? Di ba na bypass operation ako? Meron nagsabi sa kanya, after ng operation niya, mag-take siya ng CMD. Nag-take siya ng CMD, ang bilis daw ng recovery niya. At nagtatanong saan daw siya bibili ng CMD. Sabi ko, pwede mo hanapin yung center dyan kung saan ka nasa area o pwede ako magpadala sa'yo. Sabi ko, sa loob-loob ko lang, sayang, sana tinuloy-tuloy mo noon nung sinabi ko sa'yo about this one. Kasi po, eto yan na, makinig kayo dyan mga followers natin. Because our HCI CMD, mayaman sa magnesium. Tandaan na, magnesium is the silent guardian ng ating katawan. Maraming sakit ang dadapo sa katawan natin pag kulang ka sa magnesium. Magnesium, Magnesium is the silent guardian. Oo. But magnesium will not function without the other minerals. Ito yan lalo sa atin na nagkaedad na, makinig kayo dyan. Pag ikaw nagtatake ng CMD, dahil mayaman siya sa magnesium, pinalalabnaw yung dugo. Kaya 'di ba yung mga may hypertension, malapot kasi ang dugo. Opo, may mga bara. Yan, pinalalabnaw niya ang dugo at yung mga bara sa ugat, bara sa puso, bara sa utak, mga bara-bara dyan, tinutunaw niya po. Tinutunaw niya, so maiwasan ang cardiac arrest, maiwasan po ang stroke. Oo. Kasi tandaan ito, DNA, detoxification. Ito unang ginagawa. Kung kargado ka ng toxins, you will never experience normal healing. Detoxification, tatanggalin yung toxin sa katawan mo. N is nourishment. Kailangan ibigay sa katawan yung mga nutrisyon na kailangan ng katawan mo, which is makukuha mo yan sa Power Trio. And activation ng ating 100 trillions of cells. Lahat tayo may 100 trillions of cells. Pag healthy ang mga cells mo, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na healthy ang iyong katawan. Yan ang sekreto natin. O atin-atin lang yun, pero wag niyong sarilinin lang. Kailangan i-share. Because 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan. In so many ways, doon sa mga nakaprove ng ating product, huwag nyo lang sarilinin na okay na pala kayo. Oo, mag-imik naman. Magkwento naman. Imagine na lang kung mula sa'yo, nagumanda yung health mo, meron kang natulungan na 50 to 100 people. Dahil sa kwento mo, dahil sa pag-share mo. Huwag tayong mapagod po mag-share. Anything na maganda, kailangan natin i-share. Okay. Mukhang ang bilis ng oras, ano? Oh, and by the way, meron tayong pang detox sa try our CR juice. Oh, try our CR juice. Aside from the Power Trio, we have the CR juice. Lilinisin talaga yung ating mga bituka. Ako tinatry ko yon every month. Oo, every month para mas magian ang pakiramdam. Alam mo na malinis ang iyong mga bituka. Mas maganda ang absorption ng mga nutrients kung malinis ang ating mga bituka. At mas maganda po ang ating mga pakiramdam. Available yan sa atin. Actually, good news sa mga listeners natin. Talagang in-equip tayo ni Lord, ni Lord, ng ating boss, si Sir Edward Leong, na mga pangangailangan natin na kahit nag-COVID talaga hindi bumagsak yung ating mga negosyo. Patuloy nag-shine sa market. So aside from our health product, yung iniinom natin, we have other product katulad kanina. Di ba? Ang mga mata natin nasisira. Opo, because of radiation. Pero good news, we have our VIP eyeglass. Ayan na, VIP eyeglass. Hindi po tumatagos ang, di ba, yung na-damage yung mga mata natin dahil nag-edad na tayo. Kailangan every year ba, every 6 months, kailangan magpa-check up at mapansin mo, mula sa 75 yung grado, naging 100, nag-150, nag-200, nag-250, nag-300, o malapit ka na mabulag. Dito po, hindi tumatagos ang radiation. O, makikita natin yan. Oo, nasasangga. Ay, hindi tumatagos ang radiation. Lalo na ngayon na, ayan o, makikita natin yan. Nasa ibabaw lang yung radiation. Hindi katulad ng, ayan o, hindi lumulusot sa mata yung radiation. Hindi katulad ng mga ito, this is an ordinary salamin, ha. Makakakita ka nga, yan o, tagos kung mata, ito. Kung mata mo ito,
balda, yan, tagos po ang radiation. Walang protection, anti-radiation. And good news sa ating VIP eyeglass, isa pa ha, lalo na ngayon na puro online, okay? Ang frame niya, the frame is infused with negative ion. Mas malakas tayo, o katulad ng suot ko. This is a VIP eyeglass. O, yan, isa tong, ito, walang grado yan, no? Yan na VIP eyeglass. Mas malakas ako. Pag ang gamit ko is the VIP eyeglass. Kasi ito, this is infused with negative ion. Katulad ng aking mother dear, na dati lagi nahihilo. Sabi niya, maglakad-lakad lang siya, mag-ikot-ikot, nahihilo siya. Anong gamit niya ay VIP eyeglass, ay aba, lagi nang gustong-gusto yung VIP eyeglass. Hindi siya basta-basta nahihilo at mas malakas. Lalo sa mga taong nagkaedad na. O, di ba? And this is best for children, for working people na laging nakaharap ka sa radiation. Lalo yung mga nasa online business. And of course, yun, ang bilis ng oras, ha? Available yan sa atin. And also, isa pang protection, yung mga gadgets nyo, lagyan nyo ng negative ion sticker para nare-reverse niya po yung radiation. Yung bad effect ng radiation ng ating mga gadgets, the cellphone, computer, yung mga radiation sa paligid natin, nare-reverse niya po yan. Ito, mataas. Alam, minsan siguro, pag ginawa kong Facebook Live, ito kasi tayo, kontrolado, 1 hour lang tayo. Mapakita ko sa inyo online via yung kung gaano kataas. Teka lang ha. Ito, this is negative ion tester. Ayan, sana may battery pa. Malaman natin gaano kataas ang negative ion dito. Ayan, yung ating sticker, ko lang ha. Start. Yan. Mamaya ipakita ko sa inyo gaano kataas yung negative ion na nandyan. Kaya ako, sobrang, kahit hawak-hawak ko, yung iba sabi ng iba, pag matagal hawak yung cellphone, namamanhid na yung mga kamay. Parang wala na yung mga power. Lagyan nyo ng negative ion sticker ang inyong mga gadgets. O, ang taas, 4,317. Teka muna ha. Hindi siguro masyadong clear. 4,317 negative ion dito. Akala kasi kung di nyo alam to, who cares about this little thing? Di ba? Lahat ng mga computer namin, lahat ng mga cellphone, lahat meron ito. Okay? So, eto ngayon, habang may oras. Eto gusto kong sa inyo. Wait lang ha. Anyway, mabilis naman pala. Eto ha, ko sa negative ion tester yung ating VIP eyeglass. Ilan kaya ang negative ion nito? Yan ang kaganda, yun ang pagkakaiba, and we are equipped. In-equip tayo ng ating boss ng mga kailangan natin ngayon, lalo na ngayon na panahon ng pandemic. Oo, something na makakatulong sa atin para hindi tayo basta-basta nang hina yung katawan natin if ever na nandiyan ang COVID-19. 1,919. Opo, di ba yung may mga binibenta nga na mga pendant, dinala yung dito sa akin, tinest ko. 10 lang yung negative, kamahal-mahal lang bilhin nyo nun. 10 lang yung negative ion, andito yan. And of course, yung face mask natin na may negative ion strips. Asa na kayong akin. So anyway, ang bilis ng oras ha. If ever na may mga tanong, pwede nyo akong i-text sa aking cellphone number, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa lahat ng mga parents na may mga hindi healthy yung iyong mga anak, nako, i-power trio nyo po ang inyong mga anak. Kasi ngayong panahon, grabing stress. Opo, maraming nagsisuicide actually dahil nadidepress. Ang ating product, may anti-depression yan dahil ang CMB natin ay mayaman sa magnesium. Okay? So, ulitin ko lang, dito na tayo. Painom muna tubig, please. Okay, dito na tayo. Since tayo naririnig dyan sa Camarines Norte, hanapin nyo lang po HCI CMD Center, Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte,
beside Lisaso Hospital. Sa Jegolinian Street, Barangay 7, Daat, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner Lapag Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyan din si Susan Correa Abais sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagun. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur Paracale. Sa Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion Norte. Teka muna ha, medyo dry na yung ating lalamunan. Okay, go ulit. Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte. Okay? Sa Camarines Sur, Catizasil, Binanuhan, Karamuan, Camsor, sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Sa Dutra Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atop JC Marketing. L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Road, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Sa Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Cristina Baldo, second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amoy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atop GW Hardware. Hello sa aking magandang busmate, Ma'am Eva Episcope. Ano na nga ikaw noon, Eva? Hindi ko, maalala ko pa yung family name mo, okay? Sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Eva Moyano, Palayan. Very clear na sa akin, mate. Ingat ka lagi dyan. Okay. Toy Dahak, Toy Jan General Merchandise and Construction, Merchandise, Purok 38 Bam, Manito, Albay. Jodesil Bolos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking center, second floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1. EMS Barrio, Legazpi City. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dap Pilar. Of course, sa 3rd District of Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Centro ng Ginobatan. Sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Donao, Ligao City. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Andyan si Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang ating misyon
to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Tandaan, hindi lang yung health ang sinishare namin, kundi ang kabuhayan. Maraming salamat. Have a blessed day. Bye-bye po sa inyong lahat.